Ayan. Dito siya. Dito yung end part ng ating brows. Hello everyone, it's Lai and welcome to my channel. I know guys, karamihan sa atin is hindi makaalis or makalabas ng bahay nang hindi nakakilay. And yung iba naman kasi gusto is defined brows, yung iba is bushy-like effect brows, yung iba kahit ma-fill in lang yung gaps ng kanilang kilay is okay na sa kanila. And guys, karamihan din sa atin is hindi makapili kung ano yung tamang product or paano yung way na tamang pagkilay. Well, for this tutorial, I just want to share my knowledge and tips sa inyo. And yung mga products na gagamitin ko mamaya is personal ko silang ginagamit. Disclaimer lang guys, hindi rin ako perfect sa pagkikilay. Basta i-share ko lang kung ano yung knowledge ko and kung paano ako magkilay personally. But before we jump into our tutorial, if you're new to my channel, don't forget to subscribe and hit that notification bell to get notified whenever I upload new videos. So ayan guys, start na tayo. Pero ngayon, ang gagawin ko muna is lilinisin itong mga excess hairs ko dito sa aking eyebrows. And ang gagamitin ko is itong eyebrow razor. And guys, kung hindi kayo marunong gumamit ng ganito, pwede kayong gumamit ng tweezers or chanek. Okay, done na tayo sa paglilinis ng aking excess hair using this tool. Ngayon, gagawin ko is ititrim ko sila gamit itong mini scissor and itong spoolie. I-brush nyo lang siya ng upward, tapos i-trim nyo yung makukuhang hair ng spoolie. Okay, we're done sa trimming. So, ayun guys, ang una natin gagawin is magkikilay tayo gamit ang eyebrow pencil or itong eyebrows na may wax. So, ngayon may dalawa akong eyebrow pencil. Yung isa is from everytime and yung isa is from Maybelline. Pero ngayon, prefer kong gamitin is itong sa everytime. Ito guys, applicable ito for everyday use or kung pupunta lang kayo sa mall, pwede nyo itong gamitin. I-brush nyo lang muna ang inyong eyebrows using this spoolie para i-tame lang yung mga hair. And then, proceed na kayo sa pagkilay. Una kayong magkilay dito sa may tail, yung inyong kilay. Sundan nyo lang yung inyong natural brows. Guys, piliin nyo palang pangkilay is yung color na mas malapit sa hair ninyo para mas maganda and mas appealing tignan. make sure na blend nyo ito with the spoolie para
hindi buo-buo yung product sa kilay nyo. And pag ganun kasi buo-buo, pangit tignan. So yun, then ko na rin ginawa itong kabila. Ginawa ko lang siya off-cam para ma-limit na lang yung time natin. So, dahil tayo sa first layout ng ating eyebrow tutorial. So, dumako naman tayo sa isang eyebrow tutorial. And this time, gagamitin natin is eyebrow gel for Instagrammable eyebrows best. Follow nyo lang tong steps. Very easy. And before tayo mag-start, guys, kung hindi nyo pa alam kung paano mag-outline ng inyong brows, tuturo ko sa inyo kung paano and yung ginagawa ko para at least hindi maging makapal o hindi naman masyadong maging manipis ang inyong kilay. And kung hindi nyo pa alam kung paano sundan ng inyong arch ng kilay nyo, ito yung tamang way para at least makuha nyo yung tamang shape ng inyong brows. So, kuha lang kayo kahit yung hindi nyo ginagamit na brush or kung ano man yung brush na nandyan sa harapin ninyo para makuha lang natin yung starting point ng ating brows. Kunin nyo lang itong part na to sa inyong nose. Tapos, yung inner corner ng inyong eyes, dun yung magiging starting point ng inyong brows. So, i-mark nyo lang siya para at least hindi kayo malito. Walang kayo ng pencil or kahit ano pwede nyong gawing marker sa inyong brows. Ayan. Ulitan nyo lang siya. Yan yung inyong starting point. And then, para na makuha nyo yung arch ng inyong brows, i-fit nyo lang yung brush na hawak nyo sa may point ng inyong nose. And, tingin lang kayo ng straight. Tapos, yung center ng inyong pupil, yung sa gitna, yun yung parang magiging guide ng inyong arch. So, ako, ayan yung aking arch. So, ima-mark ko ulit siya. Hindi lang kasi basta-basta yung paglagay ng arch sa ating brows. So, ayan. Dito yung aking arch. And then, yung tail naman ng inyong brows is yung end point ng inyong nose dito sa may part na to. Tapos, yung outer part ng inyong eyes. And then, yun ang magiging guide naman ng inyong end ng tail ng inyong brows. So, ako, dito siya. Dito yung end part ng aking brows. Dark ko lang siya para hindi ako malito man. So, ayan ang aking outline sa aking brows. Walang kayo ng spoolie. And yung may kasamang brush. Suggest ko, kung bibili kayo ng ganitong spoolie na may kasamang brush, yung brush is dapat yung manipis. Para mas define yung makukuha yung product and kapag shinake ninyo yung inyong kilay. Walang ako ng product. Yan, nilalagay ko lang siya dito sa aking kamay para konti-konti yung kukunin natin. Kung gusto mo ma-achieve ang kilay on click, gumamit ka lang ng brow pomade. Again, start lang ako dito sa may tail ng aking brows. Susundan ko lang yung ginawa nating outline kanina.
gusto niyo naman ng mas defined na brows, lagyan natin siya ng concealer dito sa ilalim at saka dito sa may corner ng ating brows. We're done sa ating kilay tutorial number 2. Punta naman tayo sa third layout natin. Ang gagamitin ko is brow powder. And gagamit lang ako ng single eyeshadow. Ito palagi ko itong ginagamit sa mga previous video ko. Itong FS in the shade Coffee Arabica. So, start na tayo sa ating third kilay tutorial. And same pa rin na spoolie na gamitin ko. Pero lininis ko na ito gamit yung makeup remover kanina. Tapos, better na basain nyo pala yung gagamitin yung angled brush para mas kumapit yung product and para mas maganda yung pag-apply sa inyong kilay. Same procedure pa rin yung gagawin natin. Mag-start pa rin tayo dito sa tail ng ating kilay. So, we're done sa ating third kilay tutorial. So, kung gusto nyo palang gumamit ng eyebrow gel, okay lang din para mas maging tamed lang yung hair ng inyong brows. Pero for me, hindi na ako gumamit. Gusto ko lang siyang ganito, guys. So, ngayon, ito na ang ating fourth and last kilay tutorial. And ngayon, gagawin natin is bushy nga. So, sa bushy effect kasi, guys, kailangan natin ng brow soap para yung ating brow is magmukhang fuller and mag-stick siya dun sa gagawin nating strokes. So, start na tayo. Kuha lang kayo ng brow soap, kung ano yung available na brow soap nyo. Tapos guys, mas effective kasi siya kung gagamitan natin siya or babasain natin siya ng setting spray. Kuha lang kayo ng setting spray. Or kung wala naman kayong setting spray, okay na yung tubig. Spray ko lang siya with the setting spray. Hintayin muna natin mag-soak in yung spray dito sa ating soap. So, kuha lang kayo ng spoolie. Ang gagamitin kong spoolie is itong disposable na spoolie. Tapos, i-glide ko lang siya dito sa ating product brow soap. Then, yung nakuha ng spoolie is i-apply natin dito sa ating kilay. I-apply nyo yung product sa kilay ng pataas para magmukhang fuller ang ating brows. So yan, after nyo ginawa niyan, i-ganyan nyo lang siya guys para mamaya pag lalagyan natin siya ng product is magandang tignan. Mamaya niyan, i-fill in lang natin yung mga gaps ng ating kilay. So yan, pag na-achieve nyo na yung ganyan na look sa inyong kilay, i-fill in na natin yung gaps niyan para magmukhang
conflict pa rin ang aking kilay. Gagamit ako ng powder. And i-fill in ko lang yung mga gaps na gusto kong i-fill in. And yan, we're done. Nasa ating fourth layout. So, ito na ang ating bushy-like effect na kilay. What can you say? Done na tayo sa ating kilay tutorial for today. And kung ano yung nagustuhan ninyo, guys, basta ginawa natin, comment nyo lang yan sa baba. But for me, ako nagustuhan ko silang lahat. Pero yung pinakagusto ko, guys, is itong nagawa nating last. As you can see, very full ang aking brows and very classy tignan. So, baka gawin ko na to niyan everyday. And, ayun guys, kung nagustuhan mo ang video na to, please give me a thumbs up and share it to your friends. And don't forget to subscribe, guys.